araw para sa ating Dextination. Welcome, Lakawon Island! Hey mates, welcome aboard. Join me as I take you to the different travel destination. Ngayong araw, we're heading Northern Negros dahil ang ating destination ay ang napakagandang Lakawon Island. At ang ating journey ay magsisimula dito sa Bacolod Ceres North Terminal. Magtanong-tanong lang sa mga konduktor kung saan yung bus na may biyaheng papuntang Lakawon. Bago marating ang Lakawon, padadaanan muna ang syudad ng Talisay, syudad ng Silay, bayan ng Ibi Magalona, syudad ng Victorias, bayan ng Manapla. After less than 1 hour, Voila! Nandito na kami sa Kaduaan, ang jump off point papuntang Lakawon. Sumakay lang ng tricycle papuntang ferry terminal. And a very quick boat ride papuntang Lakawon Island. Total travel time from Bacolod City, 1 hour and 30 minutes. Sobrang lapit, di ba? Entrance fee, 700 pesos. Kasama na doon ang boat ride, cottage, at ang pinagmamalaki nilang Tawhai floating bar. Pilahin nyo ay nasal. Sinugbagal kayo walang inasal. 120 lang. Walang tendera. With rice, one rice. No, Lakawon yung lang. Grabe mo yung rate mo. Mahal yung lang rate. Anong pay? First stop, Tawhai floating bar. Lahat ng sulok ng floating bar na to ay sobrang gram-worthy. Kung trip mo lang mag-chillax and tumambay, perfect din to para sa'yo. They offer a wide range of alcoholic and non-alcoholic beverages. For now, tuturuan ko kayo kung paano mag-moment at magmodel-modelan sa floating bar. Tuloy shot kunwari at malayo ang tingin equals parang may sariling mundo. So ano guys, pwede na ba? Sorry na po, shy type kasing tito nyo. Medyo gloomy pa nga at di maganda ang panahon nung pumunta kami dito sa Lakawon Island. Pero maaaninag pa rin kung gaano kaganda ang islang ito.
O diba? Parang tambay lang sa kanto. Shot pa parts! White sand beach plus clear water. Pwede na to. Umulan man o umaraw. Kita da goldi golber do kapigaw ni sang Diyosaw. Auraan na ya. School works mo tayo gaulat. Tapos may explore ang Tawhai floating bar. Now, lunch is served. Guys, kaunta. Dagutom na gid. Kasali sa feeding program. Kami man din. Knowledge ko nung ginapag-feeding program. Mas mabusog sa lunch. Now, let's explore the main island. Shout out sa lahat ng teachers ng Pahanokoy Baybay Elementary School na nagbigay sa amin ng masarap na lechon. Napakaganda ng mga open cottages. Lakas mga tropical vibes. Lifeguard kunwari, substitute muna habang nagla-lunch ang kanilang lifeguard. O ano, pwede na ba? And this is the very beautiful and iconic Lakawon Bridge. Every time pumunta ng Lakawon, di pwedeng walang picture dito sa napakagandang bridge. Piyo sa magdalagan-dalagan ba? Napakaganda din ng mga dipa hat na to na perfect para sa inyong Instagram. Now, let's take a look at their hotel rooms. Kung medyo tight ang budget, pwede namang put up ng tent. So, this is their resort hotel and meron din dito ang mga villa for overnight stay. Kung beach volleyball naman ang trip mo, pwede din dahil pwedeng maglaro ng beach volleyball dito. And duyan-duyan habang nag-aantay ng service boat pabalik ng mainland. Time check, 5 PM and kailangan na namin umuwi ng Bacolod. At sa lahat ng mga ka-Dextination na hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. This is Dextination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.